back to my channel. At ngayon po gagawa tayo ng isang hairstyle na for wedding hairstyle dito po sa Saudi Arabia. At ito po ang kailangan natin, itong donut, at itong pang curl, at itong visible hairpin, yung big na hairpin, small hairpin. Ayan. At importante po sa lahat itong spray hold. Ayan. Hair spray hold. Ito po, tapos ko na po siyang section. Ayan, 4 section po siya. At kung bago po kayo sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated po kayo sa aking video na i-upload. Ayan, thank you po sa inyong lahat. Start na po tayo.